guys, today is November 2 and we are going to to Anda, Pangasinan in Barangay Carot, and maybe we will go to Barangay Tondol after we go to the cemetery. Okay, so kita-kita tayo doon mamaya. Bye. Hi guys, nandito na kami ngayon sa sementeryo. Video? Oh. Ano? Osmo Bakit? Already 12:30 in the afternoon and pauwi na kami. Iwan ko kung matutuloy kami sa Tondol Beach. So nagdoon yung cemetery and alis na kami dito. Punta tayong Tondol kung matutuloy. Okay. And here's our ride. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Nandito pa rin kami sa Tondol Beach. And katatapos lang namin kumain. Pagtinga. Pagtinga. And tingnan natin yung dagat mamaya kung malinaw ay kung malalim. Okay. So napagod dahil nag-ihaw pa, nagluto pa. So stress na naman. Okay, mamaya. Okay guys, so lalakad-lakad muna kasi nagpapababa ng kinain. Okay, dito tayo sa tabi ng dagat. Okay, saka ito ang dagat. Medyo maraming tao ngayon mga nagbakasyon dahil holiday. Mamaya pa daw lalalim ng gabi. Okay guys, nandito ako sa pantalan ng Tondol Beach. Medyo makulimlim pero hindi umulan. Nandito yung aking kapatid at saka mga pamangkin. Anyong base. Dito yung public cottages. And dito maraming tao dito naliligo. Pero yung high tide is mamayang 7 pa ng gabi. Pero medyo malalim na rin. Hindi katulad ng huling punta dito na talagang mababaw.
alam kung uuwi pa kaming Dagupan, pero siguradong uuwi kami. Dahil para hindi ako mapagod mag-drive, isang paguran na lang. Tama? Yes. Because And we are now heading back to the cottage. And maybe ihahatid namin sila sa Kabungan, Barangay Kabungan, and then diretso na lang Dagupan. Okay? Later. Hi guys, so galing na kami ng Tundol at saka dito na kami ngayon sa Kabungan, Handa, Pangasinan. Hinatid namin yung mga tita ko at saka tinsang ko. So maya maya uwi na kami ng Dagupan City. So mamaya. This is my grandma. Gad kayo na bayang. Oh.